Hi guys! Today, in-explore natin ang Albion Falls. Wala pa tayo sa Albion Falls, parang naliligaw yata tayo. So, we might as well enjoy the view. Ayan, meron siya maliit na stream. Ganda, di ba? Yun. Daming puno, magaganda. And meron dito, may nakita akong isda. Pwede tayong umuling isda. And papakita ko sa'yo, may pulit. May pulip. Ganito itsura na may pulip nila. Ito yung may pulip. Green siya. Tapos magiging yellow. Magiging orange. Tapos magiging pula. Ganito siya. Pula. Ito hindi pa masyadong pula. Pero magiging pula yan or brown. Pag dry na siya. As mapapansin yan yung ano nila, national flag